Hello! Magandang gabi. Sorry, gabi na. Bali, ngayon lang ako may time na para mag-open po nitong aking in-order sa Lazada ng ito, yung set na mic. Ayan, hindi ko na mabasa. Ayan, so i-unbox ko na po siya, guys. Tara! So, bali, andito na po siya. Ayan. Meron itong kasama, kaya lang, inopen ko na siya. Bali, ito po yung isa kong in-order. Ayan. Yung ating ano ba ito? Bank. Power bank. Ayan. So, bali, ito. Mahigpit nga lang po yung dapat pala may gunting. Wait lang, kukuha ko ng gunting, guys, ha? Ayan, so, bali, I'm back. Ito. Mahirap kasi siyang buksan. Magkano po itong na-order? Bali, umabot ng 800 plus. Kasi may siya, may fur siya. Excited ako. Sana good siya. Ayan. So, meron siyang extra bass. Ano ito? Green. Meron siya, guys, oh. Wow! Meron siya nito, oh. Meron may ginagawa dito. So, meron ito, baka free lang. Tapos, ito na. Ayun. Ay, eto. Ayun, meron na. Paano kaya siya gamitin? Masanay akong magsalita ng walang mic. Ayun. Naku, sorry. Ayan. So, ito yung mic. Ganyan pala ito. See?
ito. Ganito lang pala ito. Yung kanyang ano. License card. Ganito lang pala siya kaliit. Akala ko mahaba. Okay, shockwave. May itatry ako bukas. So, this one. Ilang items ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, then 11. 11 items lahat, guys. Woo! Hindi ko alam gamit. Hello. Bahala na siya bukas. And this one. Wala yata siyang stand. Tama, walang stand. Ayan. So, tsaka ko na lang siya aayusin, guys. Ayan. So, bali, okay naman. Ito try ko po siya sa bukas kung paano ko siya gamitin. So, marami naman yung items niya, guys. Ayan. Pero, ano, siguro papaayos ko na lang ito bukas. Ayan. So, hanggang dito na lang muna. Kasi hindi ko siya alam ayusin. So, maraming salamat sa pag-unboxing ng aking, anong tawag dito? Hindi ko na siya alam. So, dito ay dito. Dito ako. Gusto ko ito. Parang free lang yata siya. Ayan. So, until next time, guys. Thank you sa panonood sa akin sa channel. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, sana subscribe kayo at para updated po kayo sa aking vlog. So,